What's up mga kamotobay? Meron akong gustong i-share sa inyo. Isang intercom na nakakamangha. Kahit hindi ganong kamahal ang presyo niya, pero ako'y namangha dahil napaka-quality din ng boses niya, no? So, dalawa pala ito mga bay. Ito yung isa para sa aking misis or aking official back ride. Ngayon mga bay, ay kami ay hindi na kailangan magsigawang kapag kami ay nagkukwentuhan. So, ang masakit lang dito mga bay, napakadaldal na ng aking misis. Dati na tahimik, ngayon ay madaldal na kung ano-ano na ang sinasabi at nakakatuliglig na sa tenga. Pero sa kabila nun ay napakaganda pa rin ng resulta. Ayan, so lalagay ko na lang sa description kung saan ko to na-order. Hindi pala ako sponsored nito, gusto ko lang magbigay ng idea para sa gustong bumili at magkaroon ng intercom na gantong klaseng itsura. So, ito mga bay ay napakadali lang i-operate. I-on mo lang to, long press mo lang to. Lalabas dito kulay blue. So, example natin. Ayan. Ibig sabihin yan mga bay, naka-Bluetooth mode siya. Pag ilo-long press, i-press pa natin tong M, na may letter M dyan. Ayan, isang pindot lang. So, mas bibilis yung pagiging blinking niya. Naka-intercom mode na yan. Ayan, yan. Searching na siya. Hanap na yan siya ng kanyang kapareha. Ayan. So, ito naman. Para makita ninyo paano siya i-operate. On lang natin to. Ayan. Tapos, isang pindot. Yan. Pag nag-stable, connected na silang dalawa. Ganun lang kasimple mga bay. And then, kung gusto nyo naman mag-sound trip, pindot nyo lang ulit ito ng isa para bumalik sa pagiging Bluetooth mode niya. No? So, pwede nyo na siyang i-connect sa inyong cellphone. Pwede na kayo mag-sound trip or tumawag sa inyong mga kaibigan, kamag-anak na gusto nyo makausap. Ayan, kung kayo naman ang tatawagan, napakadali lang i-operate. Pag once na nag-ring na inyong cellphone, pindot nyo lang to ng isang beses. Yan, pak! Automatic na yon. Kung kayo ay nagsa-sound trip, automatic yon. Mag-switch siya para masagot ang tawag. Ganun lang kasimple. Ayan, so, hindi rin masagwa ang itsura dahil maganda rin ang forma. So, hindi siya ganun kamahal mga bay, pero quality din. Yan. Nakita ko lang to sa online. And then, gusto ko mag-try ng ganito para may iba naman. So, dagdag angas to sa ating helmet eh. So, ang kanyang battery mga bay ay kayang tumagal ng 3 araw. Depende sa paggamit kasi ako ay maghapong nagsa-sound trip dyan habang ako ay nagre-rise buong araw, buong maghapon. Ayun, ganyan lang mga bay. Gusto ko lang kayong bigyan ng isang legit na bagay na talagang may pakinabang. Pag nakakita kayo ng ganito sa online, totoo siya, hindi siya mahirap gamitin. Ayun lang mga bay.